Sinaktan niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi kabisyo, it's me, DJ Raketera, ang Basa Princess ng Love Radio. At gusto lang kitang i-welcome sa aking programang Top Secrets. Ay, Friday pala ngayon kaya mainit. Nakakapanabik. Kabalastugan. Kalokohan. Konting kabastusan. Maraming kababuyan! Yan ang ating pag-uusapan. Kasama ang ating caller. Kaya naman, i-welcome na natin sa kabilang linya ang ating rated SPG as in Super Pagner Top Secret Sharer. Hello, magandang gabi sa'yo. Yes. Hello. Magandang gabi. Anong pwede namin itawag sa'yo ngayon? Chris? Chris. Chris, ilang taong ka na? 22? 22 years old. Ba't parang hindi ka sigurado? Hindi. Kasi kaka-birthday ko lang din. So, 21 dapat. So, kaka-birthday ko lang. Okay, sige. 22, sigurado ka ha? Sigurado ka, napapasukin mo tong call na to ha? Okay. Chris, 22, sang lupalop ka naman galing? Cavite? Cavite. Okay, sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha? Tuloy-tuloy na natin to. Chris, 22, from Cavite. Ano ang rated SPG top secret mo? Ang rated SPG copy ko is pinasok niya sa akin at dinilaan ko yung sa kanya. Anong ibig sabihin nun? Charot! May charot! Wait, uulitin ko lang ah. Pinasok niya sa'yo Yes. at dinilaan mo yung kanya. Yes. Kasi actually, both girls sila. Then, gumagamit siya ng toys na pwede sa lalaki, ganun. Okay. Para mas maging klaro sa amin ang lahat kasi hindi namin masyado pang ma-picture out, no? Masyadong marami yung impormasyon na lumalapit sa atin kaya dapat himay-himayin natin to, no? Nasaan kayo nito nung nangyari to? Actually, nasa car kami. Nasa sasakyan kayo. Ilan kayo katao sa loob ng sasakyan? Natira na lang kaming 3. Bali 5 kami. So, medyo nagkainuman, ganyan. Then, hanggang natira kaming 3. Bagay, umuwi na yung iba. Ganun. Puro may bakla, may gay, may lalaki, ganun. Halo-halo. Then, natira kaming 3. 2 babae, tsaka ako. Then, parang syempre sa dala ng alak, parang sa tagal na namin magbabarkada, then parang wala na lang yung ginagawa namin na ganun. Pero yung kakaibang nagawa namin is yun, yung parang gumamit yung isang girl ng parang sex toys, ganun, na trinay niya sa akin, ganun. Okay, wait lang ha. Kukunin ko lang yung sinabi mo kanina ha. Sabi mo kanina, parang wala lang sa inyo yung mga ganyang bakbakan. Tama ba? So meaning... May times, tama po. Parang yung mga nakaraan or mga nagagawa namin ganun is normal lang na parang... Friends with dalawa, benefits, tatlo. ganun?
Actually, pag ano lang kasi siguro nakasanayan na rin namin na parang kapag nakakainom kami, parang wala na yun sa amin. Parang friends with benefits din. Pero yung kakaiba yung parang laging naiisip namin na gagawin namin tapos binibidyo namin parang gano'n. Ay, may video pa? Wait ha. So, bukod dun sa nangyaring kakaiba nung araw na nandun kayo or nasa loob kayo ng sasakyan, ikaw ang lalaki, dalawa yung kaibigan mong babae, meron silang daladalang, sabi mo, mga laruan na pwede rin sa panlalaki. So, nung time na yun, may video call tuloy, may video pa kayong ginawa. Sino nag-initiate ng video na yun? Ikaw o sila? Siguro salitan naman yung pagpasa ng vid, mahawak din namin yung phone eh. Parang ganun. Ay, ang taray pa nagbablog kayo, ganon? Oo, parang ganun na nga. Kailan naman to nangyari? Birthday ko. Actually, pag may mga okasyon, kunyari birthday ng isang tropa or binyag, ganun. Birthday ko, itong recent birthday ko. Sino ang kumanta nun, yung ganon? Birthday. So, dapat ganun yung pinatugtog mo nyo nung nasa loob kayo ng sasakyan? Mga mga hip-hop, ganyan, R&B, ganun, para medyo mas naganahan pa. Pero madalas yung ginagawa yung tatluhan. Yes, minsan 4, ganun. Depende sa nila. At paano ka naman napasok sa ganitong klaseng barkada? So meaning, etong barkada mo na to, etong group of friends mo na ito, yun na talaga yung mga gawain sa buhay. Tapos nung dumating ka, namulat ka sa, uy, what a world, ganon? Oo, parang mas naging exciting yung buhay pag ano, para sa akin. Wala kang girlfriend? Wala. Okay. So, nung time na nandun kayo sa loob ng sasakyan paano nagsimula ang lahat na, uy, try natin to? Pinag-uusapan nyo ba yun bago kayo pumunta doon? Or bigla na lang yung nangyayari dahil lasing kayo? May times na pinag-uusapan namin, may times na na lang, yung automatic sa katawan namin na mangyayari yun. Kumbaga, dala na rin ng excitement nun, ng init sa katawan, ganun. Yung parang automatic na kasi madalas na namin gawin, parang ganun. Iba-iba lang yung pangyayari or iba-iba yung senaryo na gagawin namin. Normally, gaano katagal tumatagal to? Siguro, pinakamatagal namin is sa video, 1 hour and 30 minutes. Ganun. 1 hour and 30 minutes. Ano to, ina-upload? Yung pinagkakakitaan nyo ba to o trip-trip nyo lang talaga? Actually, ina-upload namin. Yari. Hala, Yari na. saan nyo ina-upload? Patingin ng link. Charot! Actually, Ay, joke lang! Wait lang nako-curious. May mga tao kasi dito sa loob ng booth. Sobrang nako-curious sila. Hindi ako kasama dun sa nako-curious Pero, wait lang. Bakit nyo ina-upload yun? Anong purpose nyo? Sabi nila, daw, para, alam mo na, kumita. Pero para sa akin, parang lang, trip-trip lang din. Ganun. So kumikita kayo, ina-upload nyo sa isang platform na merong monetization. Bawal yata. Oo, bawal sabihin yata. Oo, sige, wag mo sabihin. 'Di ba? Nag-promote pa tayo noon. Wag mo na lang sabihin. Sige, PM mo na lang sa amin. Kami na lang makikinabang dito. Charot lang. Okay. Sobrang dami to din. Parang, kumbaga, ng videos na rin. Pero, may times na kasi na mahigpit din sila para sa mga videos. Kumbaga, parang, may times na hindi rin natatanggap yung mga video na na-upload namin. Parang yun. May taga-sala. Kumbaga may taga-filter. Yes. Quality check, Meron. ganon. Oo, sobrang daming ganon. Pero magkano yung kinikita sa ganyan? Kailangan mo sabihin. Oh, syempre, sabihin mo. Baka sakali, di ba mag-apply kami? Charot! Ay, charot lang. Wait, charot. Ay, biro lang Baka mamaya sabihin nyo na naman, ako. Bastos na naman. Kaya nga Friday ngayon, syempre, di ba, marunong lang tayong makisama sa mga caller natin. To naman. Sige, sabihin mo, reveal tayo ng kinikita ng mga ganyan. Siguro
nasa 5 digit din. Ganun. Sabihin mo na kung magkano yung range. Sige na. Depende kasi sa video, ma'am. Pero depende rin sa views. Ang ganun. Depende sa views. Depende din dun sa At saka sa in-upload upload. mo. Nakikita kasi kung ina-upload or dina-download nila. Ganun. Tapos may download pa. Kumbaga, Oo. nakikita niyo yung number stats? ng downloads. Oo. Nakikita niyo yung number of stats. Oo, nakikita rin siya. Ganun. Sa account. Sa mga account. May regular kang kasama na gumagawa niyan? As in, yung dalawa lang kayo? O dapat lagi 4 kayo o 3? Ganun po kasi yung senaryo, 4, 3, hindi 2. Ganun yung namin. Yung trip namin. Ganun. 3, 4 yun. Kita yung mukha ninyo? May times na nakikita, may times na hindi. Parang wala na rin sa amin. Talaga, wala na sa inyo. So, meron bang pagkakataon sa buhay ninyo na nalaman ng pamilya ninyo, malapit yung kaibigan? Actually, yung dalawang nakasama ko nung nakaraan na bago lang. Nung nalaman ng parents nila, parang ako agad yung kinausap. Ikaw agad yung ano? Ako agad yung kinausap ng magulang. Parang gano'n. Bakit Kasi ba ako yung nalaman ng nag- magulang? Paano nalaman? Yun nga po, parang sa pinsan, napanood yung, parang napanood ka. Napanood. Pinsan na kasama namin. Nako, paktay ka. Anyway, marami pa kaming tanong dito ha. Kung paano makapasok. Charot. Pero sa aming pagbabalik ha, bibitinin muna natin ang lahat. Kami magbabalik. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!